So today, may order kasi ako sa Shopee, like yung humidifier. Dumating na siya. Medyo na-open ko na yung package. So, i-share ko lang sa inyo. Tara! So, yan na guys. Open na natin. That's well. That's my favorite color. Ayan. Ito yung nasa box. Ayan. So, meron siyang cord. Para ata yan sa pag-charge. Ayan. Ayan. Diba? Ang cute! Ayan. Ipos mo. Ipos. Tapos, yung cord, nandun kanina. Attach lang yan dyan. There. Tapos, isaksak lang sa outlet. Ayan. So, ipupush yung on. Tapos, ano siya guys? Diba? So, ayan. Siya ng color. Yes.